Hey guys! Welcome back to my channel. So for today's video is another layout na naman ang ating gagawin using Microsoft Word. And this time, ang gagawin naman natin ay may theme na sunflower. So pwede itong gamitin para sa wedding invitation or di kaya ay sa 18th birthday or debut invitation. So kung gusto nyong gamitin ang ganitong theme para sa inyong event, sobrang dali lang itong gawin dahil tatlong images lang yung kailangan natin dito. At ito ay ang mga string lights, sunflowers, at ang wood background. So yun lang yung mga images na kailangan natin dito. So, i-search nyo lang yun dyan sa Google at sure ako na makikita ninyo yung mga images na ginamit ko dito. Pero para hindi na kayo mahirapan, meron akong good news. Dalang mga images na ginamit ko dito is nandyan sa description box. Kailangan nyo na lang na-download yan at ilagay sa isang folder para easy access na lang kapag gagawin na ang layout na ito. Pero meron pa akong isang good news dahil kung ikaw ay tamad na, wala kang time, or hindi mo kayang gawin ang layout na ito, or hindi mo kayang sundan ang video na ito, ang layout na ito is available for purchase. So, kailangan mo na lang na i-email ako. Nandyan sa description box ang email ko. So, kailangan mo na lang na mag-send sa akin ng email para ma-purchase ang layout na ito. Pero kung gusto mo din naman na mag-experiment at gumawa ng sarili mong layout, pwede din naman. I-download mo lang ang mga images na ginamit ko dito at sundan ng video na ito. So, kung ready ka na, start na natin ito using Microsoft Word.
So, ayun, meron na tayo nitong sunflower na pwedeng pang wedding invitation, pwedeng pang 18th birthday, or di kaya sa debut invitation. So, sana nagustuhan ninyo ito. And kung may mga request and suggestion pa kayo, mag-comment lang kayo dyan sa baba at gagawa natin yan ng video. Again, thank you so much for watching and see you sa aking next video. Don't forget to like and subscribe. Bye!